Kanasa. Kato day nga sunod na katong mga dagat ng basura day. Sige, tanawan eh. Kana ba? Nangutan ako ana ba kung gitistingan ba na siya o mo gid na trabaho niya. Ngay diya siya sa sapa gisuyop o niya diara po sa sapa gibuga. Mura tang mga hanggaw aning kalakihan. Pinagluloko niyo ata kami ah. Parang harap-harapan na. Para lang videohan, para lang picturean. Binuang na istoryahan may gala. Kay mo doon na ilang pang suyop sa baha, unya ibalik nila may galas tubig. Unya ay balik nila sa sapa. No? Sus kapag ka. Wa sila naghuna-huna kagatong gikan may galas sa karsada, gikan to sa sapa, nibalhin na may galas kay napuno na, ha? Ang blood control di nakasagang mo ilara sa ibalik, mo balik na sada. May pag nagpalit mo daghang container, gisuod ninyo na. Total, mo maingon ni BBM nga iipunin natin. Puslan man. Hala, iipunin natin. Parang harap-harapan na tayo talaga mga katropang pinagluloko. Bullseye!